guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, ang gagawin po natin ngayon ay violet butter slime. Let's get started! Okay na guys, first kailangan nyo ng clay. Kailangan din natin ng activator. Hindi po to liquid Ariel, ano to, pili ko borax to. Borax ito. Meron nyo na maliit na ganito, pakita ko sa inyo. So guys, maliit niya. At saka guys, nakagawa na rin po ako ng violet butter slime. Tinaray ko muna bago ko i-vlog. Maglagay na tayo ng glue. Piling ko lalakayin ko yung akin. Dito ko na siya ilalagay. Dito na siya ilalagay yung slime natin. Maglagay na tayo ng glue. Lagay ko muna siya dito kasi may mga tira-tira pa siya. Ayan guys. Ayan karami. Maglalagay tayo ng baby oil. Kung gusto nyo, huwag na lang lagyan ng baby oil. Okay lang. Pang ano lang kasi ito, pang glossy ng slime. Tapos mag-add na tayo agad ng activator. Mag-add ulit tayo guys ng activator. Wait lang guys. Ayun guys, nakuha ko.
na may natira pa. Mamaya na natin siya. Tapos, maglagay na tayo ng clay. I-half ko lang muna. Sarain ko na lang siya. Tsaka guys, may ititira tayo. Para siyang egg. Hindi, para siyang pancake. Tapos yung ano niya, yung cheese niya or butter niya. Yan. Butter lang talaga ito eh. Guys, ang ganda. Guys, magta-thumbnail muna tayo. Thumbnail, yan. Pupulol na ako. Iisin lang muna natin to. Bakit tayo magkumuha ng ano natin. Guys. Ganda.
magta-thumbnail na tayo. Para hindi tayo masyadong mahirapan. Wait guys, daw na po magtatapos yung paggawa natin ng violet butter slime. Please like and subscribe and click the bell icon para sa sunod na video. Bye bye.